kababayan, arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! 16 days before Christmas. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisapit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan yung mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Yan, maligayang Pasko po! At manigo Namamasko po! sa Alright, good morning po mga kababayan natin. Welcome to the show. Sige po sa programang Aramon Yato kanyang Bukal Taon and Monday. Petsa 9 sa bulan kan Disyembre 2024. And mga estudyante niya po sa mga harong ninda o magtarabang sa magurang. ang damit na Tangani na panabasan. mapaskuan. Tinang mo gawan. Ramdaman nindo nagmamasid na si Santa Claus. Chibuena ba ay Sa mga tultul dayo may may regalo ani. Bano mga kabayan pa sa lingkod Mardela dahil iba sa dit sa napirotian hanggang 12 o'clock po kita sa mga istorya ang mga pangyari sa palibot siyempre kasabay tayo dyan sa presentasyon ng programa ang sa tuyang pag-iribas sa technical side yan po dyan si Juna Polis yan man sa DCGB Social Media Department Jerome Nico Martinez Production Assistant Center Ciara May Liron mantang yaon man sa newsroom ang mga pag-iriba niya to sina Mary Joy Jeresco at saka si Angel Mustasa siring man si Jenny Matthew Valyaran sa luwa sa Mega Force Patrol sa padagos pong pangalap ng mga istorya tanganing babalang ibog sa banuan at pinapukawan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan mga tugang sa First District si Pading Jomar Bien on special assignment si Jimmy Nasalita sa Catanduanes kasabay ang sa putihang mobile pilot si Henry de Boy Mata ang mata ng DCGB sa kalsada. Mantang siyempre sa Kapitolyo Provincial, yan po dyan si partner Al Armario. Yan man sa Daraga area, Joshua James Bino. Si Karen Ala, medyo may dinaramdam. May fever si Karen. Kaya pahinga muna si Karen. Kami po kapos, minapaabot ni sarang magmang morning mga kababayan. Minapaabot po, minasaludar. Nasana ariglado ka mo. Dahil pinagmamati, ano naman nakakulugan sa hawak, kapalpakan sa yuta kasing kagutuman sa tulak. Sa mga opisyalis kang gobyerno, mga ilihido, nasarabay na po dyan ng mga appointed, siring man sa mga empleyado ng gobyerno, be it regular or casual, or job order. O yan, huwag tayong patulog-tulog sa pansitan. Aksyonan problema ng sambayanan. Sa mga kapako seniors, good morning. Relaxan na. Ulok-ulok sa ng fight. Di magparadit ka, di dapat pag-aditan. Basta pasiguroon sa na mag-exercise. Tapos kumain ng masustansya. Ha? Para humaba buhay. Sarap mabuhay sa mundong ibabaw, di ba? And belated happy birthday nga pala sa kuya pong tugang kay
Poms de la Cruz, yan. Kaso hapon, birthday niya, no? Immaculate Conception. Happy birthday, Poms. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Siyempre, sa mga nagbe-birthday po sa ngunyan, yan, amigo niya to. Happy birthday kay LD Peralta, kay Papi, ha? Diyan po sa Santo Domingo, LGU. Happy birthday. 58 na pala si Papi, adi. And siyempre, happy birthday man sa aki ni Pading Edgar na Balidoy, kay Engineer Balidoy, si Shiler Balidoy. Happy birthday, Shai. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Okay? O bueno, mga tugang, good morning mga sa nagantabay sa News Online Facebook page. Yan, nagantabay po si classmate, si Mading Cora, na balaorong siringman, sa muya pong presidente kang kabalikat Civicom 430 sa Rabanggi Base Chapter. Sin chairman kan ACC, Albay Coordinating Council, ang kabalit Civicom, si Sir Francis Nabualoy. Yan. Sa mga members ng kabalikat Civicom, good morning po sa inyo. Pagpatuloy ang pagserbisyo ng voluntaryo. Yan. You don't need to be a hero. Yan. Magmimbro lang ka mo sa kabalikat. Basta may radyo ka mo. Good morning man San John's po sa PYS Enterprises, kay Primong Raul Calio at saka kay Marisa. Yan, so mga may need, mga tugang ng ng mga radio communication equipments, whether it is HF, VHF, UHF, yan, punta po kayo dyan sa PYS Enterprises. Dyan po sa dating Mayon Emporium Building, para po mag-iyang ka mo ni Sir Raul kung paano po ang tama na pag-acquire mga tugang ning radyo, ning VHF radio. Good morning sa mga amigo diyan sa NTC Regional Office number 5. Ang mga engineers natin diyan, di ba? Ayan po, kasi di po biro yan, basta ka lang magkaigo ng radyo, no? Dapat lisensyado. Dapat ipalisensya yung radyo nyo. Diba? So may mga dinadaanan po yan na kinakailangan mo ng permit to purchase. Diba? So tutulungan ka dyan ni Raul, no? Para talo sa mga barangay magproseso niyan, tutulungan po kami dyan, no? Pagkatapos dapat ang operator igwaman lisensya. Diba? Maski yung Radioland Mobile sa nang yan, pwede na po yan. Basta mayroon kayong nakakabitan na halimbawa sa kabalikat, diba? Mga members ng kabalikat, parehistro mga radyo nyo. 09, renew mo na yung radyo natin. At lagi, baka makalimutan natin, makalampas yun ng ngayong Disyembre. Patay tayo sa NTC, di ba? Alright. Okay, diwan po sa mga kababayan, ingat kita sa pagmamaneho asin sa mga bihikulo tao. Kasuod may tuminum ba na pampaserong jeep, biyahing tabako, diyan sa bunot. Nangyari, Ingat po tabi kita. At sabi nga ni Kayan, ngunyan pong panahon, talagang iba ang panahon ngunyan. Mahal na sang tinampo. Pagkatapos yung maraming pasahero at saka minsan walang pasahero, naghahabulan. Diba? Nagbuburkudan ka mo dyan sa tinampo. Pasiguro po tabi, perme. Ramnamunta na pag kita po public utility vehicle, may obligasyon po kita sa itong mga pasahero. Ang prime model objective nato is iatod ta ninligtas sa destinasyon ang mga pasahero ta. Corresponding doon sa plate nila. Hindi yung parang wala tayong pakialam sa safety nila, no? Di ba? Pasiguro po tabi medyo difícil ang sitwasyon. Alright? O bueno, mga tugang, inutunta na po ini. Final na ini. Sorosima na bagay ko ng adjustment ang fuel. Dahil naman yan maiwasan ta. Kita mga tugang depende sa mga imported mga tugang na produktong petrolyo. So kapag may mga, sabi nga ni Kayan, factors na nakaka-trigger kung natatamaan lang ka umababa ang presyo kang produktong petrolyo, apektado kita sa Pilipinas. Pag naglangkaw ang presyo kang o kaya ang kantidad kan dolyar kontra piso, bumagsak ang valor kang piso, apektado mga tugang ang satuya na formasyon dyan sa produktong petrol because we need more dollars, more peso para makabakal kita ng petrolyo. Pagkatapos,
kapag may gira, lalo dun sa pigagyan ka mga barko na pasisiring digdi, hali duman sa mga sources. Tapos medyo may pagbaba kang demand, o kaya naman pagbawas kang production, yun po yan ang mga naka-apekto. So sa aga, kunyan ini, dagdag bawas naman John. Dagdag bawas naman ang sitwasyon sa presyo kang petrolyo. Kaya sa mga di gasolina, magpakarga na kamungunyang pasana, tamay uminto na naman kamo. Garo nga day ka dyan kaibanan, Papa Mar. May uminto, 40 centimos kada litro. Papa John, magpultang ka na. Sayang magang 40 centimos, di ba? O bata, ano yan, digdi sa Legazpi, mas abantido digdi ng 5 pesos kumpara sa presyo duman sa Santo Domingo at sa ibang mga areas, di ba? Pagkatapos, yung diesel, mababa mga tugang ning salapi. Swerte sa mga taga-diesel. Ulo kung kani si BP Henry, mababa nging salapi. Di ba? And then yung kerosene, yung mga jeepney drivers natin, bukas na yung magpakarga, may diskwento, kumbaga mababa, may rollback na salapi. So mga nagagamit ng gas o kerosene, mababa man po ng 75 centavos per liter. O yun na po yan ang final na announcement, and yan po pinaskill na ka mga oil companies natin ngunyan, and it will be effective tomorrow 6 o'clock in the morning, mga tugang sa gabos po ng mga gasoline stations. Good morning kay Alma Lelis. Yan. Sino si Alma? Nasa nasa Amerika si Alma. Sis, nasa Amerika ka, sis. Yan, mga kaano natin to sa sa mga kasis natin sa Pi Sigma. At saka pamangkin ko na si Alma. Pinsan ko yung nanay niya. Si Gina Balaguer Valderrama, maray na aga po. Good morning. Uy, Gina, naguli na si Manoy Babi. Di ko lang nailing si Manoy Babi. I mean si Manoy Alex. Si Manoy Alex. Naguli pa lang si Manoy Alex. Nagpasyar nga ni duman kay RD Herbie. Di bale amigo, darating ang araw magkikita rin tayo. O bueno, mga tugang dumang po sa mga kababayan mag-save kita tabi kan sa tuyang mga marirecibing unyang pong Pasko. Yan ang mga tips na kailangan nating bantayan ang mangyayari po next year. Although sabi ka iba, maba ngayang kwarta next year. Ay, may eleksyon maba ngayang kwarta. Pero mga tugang, para po sa tuyang mga kababayan, may mga pag-itaas kang presyo ngunyan po napaabot ang Pasko. Pero meron na nag-itaas sa merkado yung urig, karning urig, saka posibleng karning manok, di magpasiguro, tapos subagas dahil man po nagbababa. Ewan natin kung anong nangyari. Because expected natin na kang bawasan mga tugang ning taripa from 35% naging 15% na sana, may dakulang impact sa merkado. Siyempre mababa so farm gate price o kaya yung landing price, di ba? Mababa. So kung magkaigwa pa ng dilensya, dahil maabot sa 50 pesos dapat ang presyo kang bagas. Pero anong nangyari? 50 pesos mang ginaray pataas. Kaya po sabi nga ni mga tugang, dapat na pasiguro kita. Yan. Magpasiguro kita kang naresibitang ni oras ngunyan. Nga ning pag-abot kang panahon, di kita ning problema. May pasiguro, may savings. Huwag niyong ubusin sa gadgets at saka sa mga appliances ngunyan pong Disyembre. Tagadakol na naman ng mga offerings
na nakakadagka mga tugang duman sa tuya po mga kababayan. Okay? Basta yan, do not spend beyond your means na para po di ka mahirapan. Ang presyo kang kuryente ngunyan mga tugang parang siso. Minsan sa isang buwan bumaba, tapos tataas sa isang buwan, bababa tataas. So erratic ang presyo because nakadepende kita sa WSM, no? Ayan, sabi ni Alma Analelis, good morning po and best regards to all. Ayan po, tabi. Sige sis, best regards din sa family mo. Alright, duman sa mga kababayan particular talaga nagmal ngunyan ang gugulayon because of sunod-sunod po na bagyo. Kaya yung baga ka mga nakaagi inapotatulo sa mga ka-farmers mga consultants kung anong mga dapat na gibuhon ka mga farmers yung magtaranom mga tugang itong fast cash crops. Yeah. Para madali may makakutayang gulay kahit din dyan sa and then uso na ngunyan mga tugang iba-ibang klase nin pagtanom. Bako sa na mga tugang sa daga na may farm ka kundi you can even make it mga tugang sa baris bisan kan arong o dyan sa arong dyan sa natad nindo di ba? And then maraming paraan, may vertical farming, mayroon po tayong ganyan na bago na pigi-introduce rin itong sack farming, yeah? And then yung mga uso pang container farming, di ba? So yan ang mga dapat pong ibuon, that is produce our own food. Diba? Yun ang pinaka-the best po niya nag-ibuon para kahit papaano mabawasan yung gastos natin. Diba? Mabawasan yung gastos, mga tugang, para ka ngayon makusido, tricycle ka pa, gurano ang pumasay sa tricycle, back and forth, tapos mabagal ka man sa nasarong burubugkos na ugbos kamuti, dati ka ito 5, garong niyang 15 o 20 na. Diba? Samantalang kung itataldok mo sa nandyan duman sa likod din kan arong mo, kung sa tuwangan kan arong mo, kasarabi ka mga masitas, gayong pa mag-iling-iling, di, may agbus kamuti ka na. Di ba? Practical lang naman yan, para po naman sa mga kababayan. Talaga pong medyo kadipisila na, no? May mga nagkapira nga na dahil na nagtsinda, no? Yung mga nagtsinda ba sa barangay, dahil na maski sumangyaw sa saod talagang dahil na nagbabakal ka, tumahal nga yan, dahil mas na mabakal, malala pa. Diba? So yun ang mga medyo kinakaharap na krisis o problema kan mga kababayan and hopefully let us pray na by next year matapos na po yan na problema ninda and then makabalik na po kita sa mga sa normal, no? And yun na po yan ang sitwasyon and hopefully dahil iguana sa nakitaman mga tugang na natatada na kunyan ano ngunyan pitsa 9, di ba? Di na sanang aldaw matapos ng taon, sana dahil na pong maglaog na bagyo. Yeah. So suspendido ang klase ngunyan because of the shear line, no? Yung sarabatan kan mainit na paros asin malipot na paros. Nagkausan ng pag-uuran mga tugang pumpakasubanggi hanggang kasubagong alas 8. May abiso so pag-asa manungod po sa mga moderate to heavy warning. Pero hindi siya nag-red at hindi siya nag-orange sa kadi nag-yellow. Yeah, kundi sunod sa talaga makusog. Digdi nga ni sa estasyon kasi ako pag abot ko day pa manabaha. Madaling araw ba ko na po na naabot digdi, day pang baha. Pag abot ni Bipendri, magprograma ni Bipendri, inabis na papamahar. Ilan nga pati nga duman nga so motor mo tagaro na pikabot-abot na suruida ay iyo man ang gad. Pagwawa ko patud na. Iskamar si motor. Tama ka madubli kang bagyong bagyong Christine na nagralangoy sa mga motor mi dyan mga tugang sa garahe. Tapaabot sa liog sa tubig, di ba? Yan, sabi, iniskirda ko na, inuli ko na lugod. Baka madiskuido pa sayang ang kang gastos pa. Di ba? Mahal din na pagpalinig kang pag nadali ang mahal din ang palinig kaya pasiguro na kita. O bueno, mga tugang duhaan po ng istorya, ali dyan sa luha, si Pading Jomar Bien na sa linya. Yan po sa First District. Pading, good morning, kumusta dyan? Salamat, Pading Mar. Good morning sa mga parantabay. Manila ang report ko, bakong tabako ngunyan. Manila. From
To Manila with love. Roger Onat, dahil ang tango niya na aldaw, tig-recibe kan lokal na gobyerno kan tabako duman sa Manila Hotel, Oo. an haluyo ng pigpapangarap kan Tabaco City, Mhm. seal of good local governance. Wow. Yan, tatayuan sabi nga ni Ken, dipisilong da ma-attain yan. Yung may mga parameters pala yan na dapat mong maipnuan. Tapos Iyo baga pa de. pag may kulang ka naman na saro, dahil ka makasabay talaga. O di, Ang ramang saloy na parameters travel, kaya? saloy na biyahe. Naku, amang giraray. Naku amang ginari kan Tabaco, Mhm. kan nakaaging taon, pigit di item pa, kaya lang buminagsak kan nakaaging taon, Aha. duman sa transparency, accountability ata yon, Mhm. tada ay nagasto kan lokal na gobyerno sa kwarta na dapat ubuson, Yo, no. baliktad baga. Dapat kaya zero balance eh. Parang spending sa spending. Ah. may porsyento na dapat magasto mo yan, pagdae, bagsaka. Iyo. Aha. Medyo nagkaygoki problema ka nakalista na taon, tada ito na hero kang CDRRM mo, may kulang sa inyong ginasto. Oho. Sa ang ginasto, so mga ayuda sa disaster, hali sa nasyonal, kang aldaw na ito, kang panahon na ito, may mga kalamidad, Oho. nabalanganan so sa diring pundo. Ayo, nabalaho. Ah. Kumbaga, day naintindi, day na iro. Dahil na hero, na-forward na sa sunod na taon, so ito naging kakulangan. Pero Ayun. yan, linusutan na kan Tabaco so transparency and accountability, Mhm. so disaster preparedness, Yeah. so health, Mhm. education, Mhm. social protection, environmental management, business friendliness, Mhm. safety and peace and order, tourism, culture and arts, as in youth development. Yan. Iyon pa din suping sabi mo sa bagong sampulo, Yes, oho. dapat lusutan mo ang gabos. Mhm. Kaya, nako amang girari kan Tabaco so Seal of Good Local Governance Award Yan. na ipinagawgaw mo niya na aga Mhm. duman sa Manila Hotel kasabay sa iba pa man ng mga awardee. O so, probinsya kan Albay baga award eh. Kaya nga For the niya first time man so, si probinsya kan Albay for the first time. yaon man duman si acting Governor Glenda Ong Bongao para resibon sa award. Garoso ligaw. Yes, yaon man Daragal. duman si Mayor Gonzales. Tapos Pulangi garo kasabay eh. Oo, dakol. Pero mas maugmahon ini si Mayor Crisel Mhm. sa hininguwahan na ganini na ako naging saksi ako kang preparasyon kay ni sobrang preparar para Mhm. makuha ini. Diyan. Kaya ugmahon si Mayor. Iyan Bata- pati pa di, apera duman sa plaki, may corresponding amount yan na pwedeng gamiton sa Iba pa development kan kang lokal na gobyerno. Oo. Hmm. Ang makukuha ninda, ito bagang plaque, so recognition, so honra, Mhm. muda financial incentives, Correct. Hmm. recipiente ang tabako ining mga awardee kan SGLG Incentive Fund na pwede nilang gamiton para sa local development projects, Correct. arog kan mga disaster risk reduction, solid waste management, buda local economic development. Mhm. So dakulaon na bagay yan sa LGU, dagdag na pundo yan. Apuwer kan palampade, ang mga arog kay ning awardee, recipiente man sinda, kumbaga, igwasindang access, priority access sa iba pang mga programa and capacity development assistance Mhm. ali sa DILG. Correct. So, bintahi yan. Kaya grabe so kaugma ni Mayor, apoy rapapatikan, dakuluno na na-receiving award sa tabako kay ning mga nakaliis na aldaw. Sunod-sunod. Hmm. Sunod yan? sunodan. Garo, Oh, yes, so, garo na. bago ano naglarga si Mayor Pasiring sa Metro Manila, yan? Oh. nakaulay ko, grabe ang kaugma ang kanal kalde.
Nasungkit na rin talaga, parang bituon sa langit na dinisilong sungkiton ang seal of good local governance. And ang kagandahan nito, hindi lang yung SGLG, no, because of the performance of all our offices in preparing for the SGLG. Number 1 din tayo sa nutrisyon, number 1 din tayo sa mga health services, number 1 tayo sa pagiging child-friendly local government, most peaceful tayong LGU sa buong Albay. Nasungkit rin natin po ang mga gawad parangal sa environment, sa CDRRM, yung Gawad Kalasag Award, pati yung sa Urban Poor ng Presidential Commission on the Urban Poor. Si Mayor Crisel Agman Padingmar kan makahuli kan DCGB News antes nagduman sa Metro Manila. Ano yan? So, Yan, tabako, kasabay naman sa mga LGU sa probinsya na na-elevate man so, ano? Na-elevate so, sa indang, pagiging suklas baga? Ay, garuday ko panahiling duman sa listahan. Oo, yan. Yan. Puro baga municipality itong nasa listahan, nahiling ko. Iyo, pero garo may syudad na nakasabay eh. Dahil ko lang matandaan kung sa tabako o suligaw. Titingnan natin mamaya. Mahiling ta. I-review ta na lang tabi pa din. So, Okay. yan pa din mga informasyon. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Jomar. And congratulations po sa mga taga-tabako. Sa gabos na mga taga-tabako. Yan po tabi ang performance ng lokal na gobyerno. Yung pag-attain kayan, baka pagkuha kayan mga tugang na seal of good local governance, bako po karaw-karaw. Talagang kaipuan mo ng dedication, kaipuan mo ng trabaho niya, ng oras. Pagkatapos, pagpatarabang-tabang, yan pinakasusi po dyan para makuha nindo yan. Okay? So, sa indo po ka, boss. Congratulations mga tabakenyo. Sa mga opisyalis, congratulations po tabi. And keep up the good work. And challenge mo yan sa mga masunod pa na mga turukaw dyan kung paano na mamantinir mga tugang seal of good local governance kan syudad kan Tabaco. We will be back. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol lang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya paranday, daig siyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon, mga pangako niyang daing niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma, kung tatao makita mo talagang si Gov mapuutol. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang Albay. Governor Rex Lagman, maaasahan. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon Z Plus. Pinakusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z Plus. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong bata ito, sindaki
balita, ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon, ako Bicol ang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kito, digdi sa puso ko. Manaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Asin programa para sa tao. Dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. Whenever I see girls and boys selling lands. Sa mga araw na nagdaan, sa masasayang sandaling iyong naramdaman, sa mga pagsubok na iyong naranasan, ang Kapaskuhan ay mayroong mensaheng ibig ipahiwatig magpakailanman. Umasa at manalig lamang na kasama mo ang Panginoong Hesus, anuman ang iyong pagdadaanan. Sa bawat pamilya at sa bawat tahanan, naway pag-ibig ni Hesus at pagmamahal ng bawat isa ang maghatid sa inyo ng tunay na kasiyahan ngayong Pasko. Manahan nawa ang banal na sanggol sa ating mga damdamin at magbunga ng malalim na pananampalataya sa walang hanggang pag-ibig ng ating tagapagligtas. Kasama ang aking minamahal na asawa, City Councilor Emmanuel Kulaway Ribaya at ang aking buong pamilya. Ito po ang inyong lingkod, Board Member Dr. Eva Josephine Shapno Lopez Ribaya, malugod na bumabati ng masayang Pasko at masaganang bagong taon. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, mahal tayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Ronald De La Rosa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa Radyo DCGB, alas 11:13. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpatanid ang Philippine National Police o PNP sa publiko may kinaaraman sa mga online scammer ngunya na holiday season. Sigon kay PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil, importanteng maging observant ana publiko asin iwasan ang pag-click sa anuman na suspicious links o darakulang cash transactions online tangani na mapreventara na mabiktima kan mga online scammer. Katakod kay ni padagos man na nakatutok ang PNP Anti-Cybercrime Group o ACG sa mga
sindikatong nasa likod kan online scams, alagad sinabi ni Marbil na mas importante man giraray an awareness asin ang pag-iingat kan publiko. Yan ang alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Buong-buo ang sarap ng Pasko with Knorr Broth Cubes. Bili na! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, makatao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa Segundo Distrito, tunay na pagbabago. Kaloy Andes Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Hear those laughs and cheers, we're oh so near, so don't you ever fear. Many years have gone, but we're still here for everyone. Shotgun the merry way to our favorite spot for the holiday with your LCC, giving the best for you. Now at LCC is the best for you. Giving the best for you. Sa mga taga-Huvillar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Jorem Arcangel asin kang bilog niyang pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasurundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kan Huvillar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Huvillar. Sa giraray, sa gabos na taga-Huvillar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos.
Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daing natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po sa programa. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang, balik po ito sa programa. Second part ng riba ng punyato sa mga misis na nagluto po sa ngunyan. Ay, rekas-rekasan. Todo na naman. Sarap-sarapan ng mga premyuhan. Hello kay Sir Gerald Aranya. Morning ngaya po, mauran-uran. Ayan. Happy 18th birthday po kay Alex Nico Olimpo Nunez. Diyan po sa sitio Pigbidayan, Maslog, Legazpi City. And happy listening kay JR Mosquito. Sabi ni JR ni Gerald Aranya. Morning po tabi. Kung saan ka man migo, ingat sa pag-drive. And good morning man sa Department of Tourism Regional Office number 5. Good morning kay RD Herbie. See you soon padi. Alright. So bueno, mga tugang doon po sa mga kabarangay ta. Garo madali na ang bakasyon yun, ano? Garo next week bakasyon na. Bata nga ni may mga garo nag-i-exam na ngunyan. Paano kanta na suspend? Ayan po, yan ang mga pangyayari. Pero at least kunyan alas 11, dahil nakasabay sa albay duman sa rainfall warning, Katanduanes and kam norte na lang, no? Hopefully mag-improve na, no? Ang weather. Talagang parang may magic, Kapag sisuspend ang klase na warang-uran, minapundo. Di ba? Basta yun alam po yan, pirming pasiguro sa nakita. Ang pirming importante po dyan. So, araw ito, dahil piglaon, ang bidasan ng minaitasan tubig. Di ba? Dahil maaram ko sinarali ang mga tubig na yan. Ang mga nagbuburulos po na yan. Kaya, it's yung safety mang gilaray, mga tuga ang number 1. Kaya, suspender po yan, mga lokal na gobyerno. Kaya lang nagiging tampulan ng kantsaw yung ibang mga LGUs pagka agang-agang dahil pa nagsususpender kaya banggi, para haratin din na magsuspender, nagsususpender. So, siyempre may pigbabasihan man ang mga LGUs kung lalo-lalo na sa pag-asa. So, araw ka subago, ang binasihan ninda kang pag-suspend kang klase, yung primerong post, mga tugang ni Governor Glenda is yung local suspension because of yung pong bagong ipinaluwas na forecast kang pag-asa na makakaranas po kita ng moderate to heavy, di ba? Na mayroong magkausan ng mga pagbahasin pagrasa ng daga. Kaya pinag-recommend niya na mag-suspender locally, yung local suspension. So antimano kan mahiling ito kan mga LGUs nainot na nahiling ko tulos ang Papuinos si Mayor Chino Garcia, tapos sinundan kan Kamalig
sina MDRRMO Dr. Romel Negrete at saka si Mayor Caloy Baldo, and then yung Pio Duran, di ba? Yung mga enot na nagsurunod na po si Santo Domingo, Marilipot, Bagakay, nagsuspindi na po ng klase yung Daraga. Yun na po yan tabi ang sitwasyon. Talaga pong pipasiguro man. Kaya lang yun talaga ang medyo apektado po ang pag-ireskwela. Bata nag-recovery sa recovery kita dahil lang sa sunod-sunod po mga suspension mga bagyo. Kundi yun po yan talagang dahil lang po sa pagbabago kang panahon, ang panahon nagbago na, maski mga uran, mga tugang nakasuspindi kita ng klase. At bigla pong minaitaas. Actually kasubago kang kakusugang kan uran, bako man lang digdi sa may party kan digdi sa tuya, luminang ka sa tubig, bako lang digdi sa Imperial Court Subdivision, kundi maging duman sa may Rizal, yung Palawag Strecton, yan, duman sa kantong ito, dyan sa may Shell Station, mga tugang hararom sa tubig kasubago, pag-agi kong mga 6:30 ning aga, past 6:30 na, siniskari ko na sa motor ko baka madubli kita kang bagyong Christine. Yun na siguro ko na. Anyway, duman sa mga kababayan, araw na lang kita pirmi, basta delikado. Dahil napagpa-eskwela ang aki. Nasa jurisdiction ta naman po yan, tabi. And then sana, yan din sa mga eskwelahan, magpa-abot tulos ng mga impormasyon. Pero may mga GC naman ang mga estudyante. Laraman man tulos po ninda. Kaya naman sa mga kababayan yan po ang sitwasyon kapag may shear line, makusog na mga pag-uuran, may intertropical convergence zone, pagkatapos yung amihan. Ini po yung tulong ini na maraot na panahon weather disturbances, ang weather system, naka-apekto mga tugang kung nga may mga pag-uuran. Yan po ang paliwanag ang Pag-asa na duman nga sa balita bakas bagong alas 6 na for the next 24 hours, di ba? Pero dahil po sa manahiling pong mga cloud clusters talaga na pag natangudan ka rimatika. Di ba? Kaya po sa mga kababayan tama itong mga abiso kang mga chief executive kang mga local disaster operations officer na kung pagiling taang sa itong lugar delikado, mag-iskeda na muna. Mag-ikbakwar na muna. Iyan baga minsan, ayan ang mga rainfall warning. Minadurar yan yung mga 2 to 3 hours na sigida. Kaya lang minsan, sunod-sunod po yan na warning. Diba? Ang kaiban lang ngunyan unlike ang mga nakalispong mga simana o nakalispong mga bulan na nag-red warning, nag-orange saka nag-yellow. Ngunyan po ang advisory lang kang Pag-asa because of the shear line, mga tugang di po sa Bicol, Southern Luzon area na namatian, mga tugang is yung rainfall advisory na sa lugar ngayon na yan 50 to 100 mm ang ibabagsak na uran, kaya na pwedeng mag-trigger ng baha at saka pag-landslide, kaya magpasiguro. Yun na po yun ang mga abiso. Di ba? So naman sa mga kababayan na medyo malumoy ang daga, ayan po ang problema. Kaya magayon din ang pinagigibo mga tugang Kamburagwis, nina Kapitana at saka kang sa tuya po mga barangay tanod dyan, ang timano, gigibo ang tulos din paagi na so naglalansal na lugar dyan sa day one way sa nangyayari ini taning day ng makaproblema. Ang araw ka ng mga adjustments po mga tugang automatic na pinagigibot ang ani pong number 1 dyan is siligtas po ang mga kababayan mag-aaragi po dyan. Kaya duman sa mga kababayan yung mga kali pasiguroon pirmi. Iyo po yan ang kunyan yan ang naging problema may mga minsan may gigiribong kali na bako man parausog kundi pabalik. Okay, pantay sana. Di ba? At saka minsan sulat ding luwasan. So yan po perming po yan, maging ugali na yan, maging SOP na kapag bare months na, permit ang pagriparoon yan. Dakulo man sana nagtutupad, isabay na nito mga kali.
Bakulang para sigid-sigid, di ba? Israbay na yan ta. Kita mo sa napiperwisyo, ang mga kabayan mo sa napiperwisyo dyan. So, i-count, i-kalendaryo na yan, mga tugang. Tangani po na kapag nagkagawa ng mga aruga ng mga sistema, may mga weather system na data po nagkokontrol because sabi nga ni, epekto na yan kang climate change, malago sa pag-init kang kinaban, may mga kangalasan na pong nangyayari na dahil man po sabi ito na dahil mo pwedeng basihan sa mga nakaagi na dahil man yan bako man nga arugan ka ito dahil man nga iyan dahil ikaw magkaraw-karaw ka yan pinatunayan na po yan kan nature na isinda igwang rules na sa diri, di ba? Kung may mga pagsasabi ng history repeats itself, mga tugang, ay dyan sa kunyan dahi pagabot yan sa natural calamity dalay nga ngayon kahit ito digdi nang ako naggurang digdi nang ako tinubuan ng ining saka dahil mga arog na nangyari inasa ka tanangyari mananggad, di ba? O kaya huwag tayong masyadong pilosopo. Ang sunod kita sa mga otoridad para sa tuya masanapi saka sa mga masunod na relasyon. Oras mga tugang 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons,
South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. The biggest prizes are offered in Metro's Wish Upon a Car raffle promo. Have a chance to win any one of the 4-unit Hyundai Stargazer X. Minor prizes are 5 winners of Hisense side-by-side refrigerator 18.3 cubic feet, 5 winners of Toshiba 50-inch 4K UHD Google TV, and 10 winners of 10,000 pesos worth of Metro gift certificates. Every 1,500 pesos purchase gets 1 e-raffle entry. Promo is from November 17 to January 31. See poster mechanics for complete details. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 207035, series of 2024. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Bigay ni Doc for Fever, Biogesic for Kids with new fruity melon flavor. Buwas agad, inom agad, I feel good with Biogesic for Kids. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy ka Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy ka. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye.
Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpwesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number one. Always at your service. Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa
ka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Choose Culitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Culitro. Drink responsibly. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Mga tugang, balik po kita sa programa ngayon po na pagkaaga. Ay, good morning po sa mga late tuners natin. Palagos po ako nagdadangog sa Aramon Yato program sa 729 kilo sa pitang ka mga radyo. Napapanahiling mga tugang sa DCGV News Online Facebook page, DCGV YouTube channel, at sinadadangog po sa DCGV Live app at sa iba pang internet radio. Good morning po sa mga ka-farmers ta. Nangyari, adi. Kamusta na yan, Papa Marso, mga pigpara tara mo kay itong manungod sa pagtanom ki natong? Ay, kada ko lang po nagtanom ki natong. Ano mo, John? Madali lang magtanom ki natong, adi. Kung to siya ni mas maray pa yung tanomon mo kaysa sa paroy. Bagirabing asikaso mo sa paroy. Kaya pwede ka magbanga-banga, di ba? Kabanga paroy, kabanga sa, sa manatong, di ba? Ta primero, may market. Naramdaman nindo kayo ito bagay yung Top 555 program kang ATI Bicol. Yung Agriculture Training Institute Bicol at saka yung Bicol Learning Site for Agriculture na iyo po sa nagko-consolidate kanitong mga farmers na igwaning tanumaning mga taro leaves. So yun pong mga mga natong nababakalonin da maski pirang tunilada dudumanon sa indang mga farms, di ba? Sa mga tanuman. Pero talaga sabi ni Sir Marlon Lungabela kan Lungabela sa Kalikasan Farm. Kaya yung problema kung gusto nila ngayon mag-venture dyan, kung may papabakal sinda, kontakon lang yan hindi ako. Natabangan ko sinda. Kung ilingon mananggad, mga tugang, medyo bintahi, pag inabot ng baha, an man na itong day nararaot. Daing peste. Daing peste. Daing mo kay puwa na magbugtak ng itong mga synthetic na abono buda mga pestisidyo. Tapos, bako masyadong kadipisil ang land preparation. Bakong sabi nga ni kayan, grabing labor ang gagamitin mo. Kunting kimbot lang. Baka tugang mayroon ka ng tanuman ki natong, o taro. Madali ang pagtanom, madali man mga tugang ang pag-ani.
And sabi ni Sir Marlon, sa laog ngayon kay 45 dias, pon kan pagtanom, ma-harvest ka na. After 45 days, itanong, ma-harvest ka na. And then, ang sunod na harvest, kada kinsinas na. Gigununan mo. Every kinsinas, pag ang ani ka na. Tan sabi, mga tugang, sa sarong ngayang lugar na itinanom, ang tanom mga tugang mag-harvest kita ning 20 times o sa laog nin 10 bulan. So yun na, yung mabakal, so BLSA, yung balsa, ang tigabakal po, so dahon sana. Dahon sana ng natong. So fresh, mga tugang bakong alang. Okay? Maski pirang to nila dangaya. Maski nga so itong kunya natong na magatol. Babakalon. Tapos siyempre so pinagkuhaan po ang dahon. Pantanom na nindugirari ito. Magkodo na sana po kay Sir Marlon Longabella. Dahil ang objective kaya tugang kang ini po na Bicol Learning Site for Agriculture, asosasyon po ini ka mga may sadiran ng learning site for agriculture is makatabang na bako sinda sana sumakabangon sa pagi ng agrikultura, kundi dahil sa programang Top 55 sa tamang kon ATI Bicol asing kambalsa, makasabay mga tugang sa ibang mga farmer stock, maliit man yan o malaki. O taro live siya, saro pa sana yan, taro, natong, igwa pang lagi karay baga, may uraro, di ba? Pagkatapos may ubi, and then, igwa pa nin ko niyan, kalunggay. O, yun ang mga, dapat po niya ito ng mga aresikasuhon, pangani po na umuraban timang kita, urawang may market, may market. Alright, bueno, mga tugang. Nasa linya si partner Alar Mario, nasa linya. Partner, please go in. Yes, partner. Init uran, pero yun yan mga panahon na paborito ka na tong uran. Mauran-uran. Ang natong baga, itatanong mo yan sa mga malaboy-laboy. So may kurkon yan, may tubig-tubig. May tubig-tubig. May tubig-tubig. Muyahon kang ka natong. Yan. Para tanaman baga kita kinatong. Yan ang pinakamagayon ngunya na kunyan. Bako masyado, sabi ko nga day ka maabuno. Oo. Day ka masumpit ki pestisidyo. Oo, sa mga lugar na aranay sa piglalabahan. Yan. Yan ang mga paborito ka natong. Yung pati ang takot pati ang demonyo sa natong. Ay. Natakot si Taning sa natong. Pigugulay pa lang nga doon sa Bicol ang nato ang pigugulay pa lang nga doon sa Bicol ang demonyo. Demonyo kaning gulay yun. Alright, ay ko sa pare. Parte yan kan kampanya ko yan kan simbahan na pagataman sa tuyang mga biyayang tao kan Diyos digdi sa kinaban. Yan ang mensahe na pigaban ng ibog mo niyan kan simbahan lalo nga niya na aranian kapaskuhan sa kasuguan man ni Bishop Joel Bong Bailon kan Diocese of Legazpi saroyan kan digatawan ngo niyan doon sa mga misa partner na pagiging good shepherd mga paraataman kita kan gapos na nabubuhay digdi sa kinapan pati mga day nabubuhay kay puan mangyaray pangatamanan ta sa tuyang environment. Yan ang parte kan sa tuyang misyon na pigatawan doon ngunyan lalong-lalo na arani na naman ang kapaskuhan sa mga misa mandangugta na duwang bagay ang antisiparan tango niyan not an special na selebrasyon ngunyan na kapaskuhan Disyembre 25 na pagkamundag ni Jesus Christ and ikaduang pinagandaan sa iyang pagbabalik giraray kunwari niyan dahil taram
Pero sa mga mensahe, sa mga misa ngunyan na madadangog ta partner, ang importante iyon sa tuyang pagiging preparado bago sa pagresibi o pagtao ng mga material na regalo, kundi malinig sa tuyang isip, asin puso, asin pag-ataman ka sa tuyang palibot, na parte yan sa kampanya man ngunyan kan simbahan na pigapod na Laudato Si na pagataman ta sa tuyang environment kasabay na pigatawan ta ngunyan in attention partner yung yan ang mga pagtatanom parte yan kan sa tuyang dapat na maging aktibo kita sa mga siring kaya na aktibidad parte kan ataman-taman o kaya pag-atamanta, pangatamanta kan sa tuyang environment. So yan pa partner, ang mga informasyon digdigiraray sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Yan, mga tugang, sabi ni Papa, marano nang ang panahon tayo ni, makauyam na, dahil yung nakapamara. Nangyari sa imo, boy. Harag na kayo ng panahon tatabi, walang kasiguruhan, kaya magpasiguro kita pirmi. Isus Mariusip na buhay tadi. Pero ang good news dyan, sabi kang Pag-asa, wala pang papasok na masamang panahon na namomonitor po sinda. Yan po tabi adi. Dahil pang nahiling po silang namomonitor na maraot na panahon. Dahil pang bagyo, na sabi kang Pag-asa, dahil pa silang nahiling na ano yan, posibleng lumaog na bagyo sa nasyon sa mga masunod na aldaw. Dahil pong low pressure area na malaog sa Philippine Area of Responsibility sa masunod na tulong aldaw. Okay? Ngunya na simana, mas mamatenta na ang malipot na panahon, mga tugang, dahil sa nangingibabaw na sa manibaibang lugar kang nasyon, ini pong pigapod niya to mga tugang na amihan, Buda, so nagraraning pong Kapaskuhan. So, sabi kang Pag-asa baga, ang kadaklan, mga tugang na parte ka nasyon, padagos na makaka-experience ng pag-uran, dahil po sa tulong weather system na pinagunambitan ko na kasubago. Di ba? Yung amihan, yung intertropical convergence zone at saka yung pong shear line. O, yun po yan tabi. Ano? At least good news. Ay pangadjita na sakod magtapos ng Disyembre dahil na maglog ng bagyo. Tangani po na maka-celebrar man kita ki tultul na dahing pag-aaditan. Iba? O paano? Mga kapatid, oras na para mamatos-patos kita. Salamat kay Kuya King Rinaldo sa padagos mong pagantabay. Siring man mga tugang kay Sir Jeff Santos dyan sa Queensland, Australia. Kay Sir Banjo Barrios, dyan po si KB43002 dyan po sa Alaska. Siring man si Sir Arvin Navalaoro, KB43016 dyan po sa Dubai. Asin sa kabus pong nagantabay, Luzon, Visayas, Mindanao, asin sa ibang parte ka mundo. Agirari, ako po si Mardela Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Huwag kayong alis. Taod-taod lang, mabalik po ako sa alas 12 mga bareta. Pagkaliba ko po dyan si Jasmine Baloloy. Please stand by. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng